mo, baby na! Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Oh yes! Hello! Oh, hi, hi, hi! Hello, hello, hello! Damerien, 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 damerien. Merindal na po, merindal na, merindal na, merindal, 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 merindal. You are my candy girl. You got me wanting you. Oh, you? So mga maedad na po, aram ang gantang ini. So mga namundag kang 60s, 70s. Ako pigbabalik ko lang po, ta. Ako baga, namundag po ako 80s. Kaya medyo pigbabalik ko lang po sa endo, ta. Aram ko ng mga paradangog ko dyan, kadaklan po, medyo mga namundag kang 70s, kang 60s, 80s, no? Buda mga 90s, no? Pigbabalik ko lang po sa paborito nyo po ng music, ano? Dahil mo pa actually nakaka-relate kay ni. Dahil lamang ako nakaka-relate kay ni. Salbatana ka ngayon sa ramayon ka. Iwalod ako kay ni Manayule ke. Manayule! Bali na hapon Manayule! Tabi sa pawa. Kumusta Manayule? Ah? Alright! The best! When I kissed you, girl, I knew how sweet a kiss could be. Magayunon man kanta pala ni. Anong taon daw ini? Ano? Magayunon na din. Ang titulo. Anong titulo kayo ng kantang ini? It's over me. Ano tabi ang titulo kang kantang ini? Pwede daw ninda ko tabis 0928-777-5548 0966-200 out ala. Patabi pa siram. Nadadangog ko sa video okay baga? Sa video okay baga? 0966 203 0034. Yeah. Thank you. Tapos pagkakanta mo, tanananananananang. Excellent. 79. Magayon, no? Anday ko lang talaga prinaktisan ang pagkanta, sa totoo lang. Ang pagkanta, dahil ko nanggad na praktisan yan. Maluyan talaga ito niya. Ano tabi ang nagkanta? Good afternoon, tabi pag-greet happy birthday kay Botsoy Borromeo. Ate Tess open niya. Maray na hapon tabi sa imo. Good afternoon ngaya. Sugar, sugar. Dahil ka magkari artist nakaka-relate, ano, takwang ka baga, gari 80s ka man na aki, ha? Make it crisp. Gari 80s ka man baga namundag, kaya medyo duda ko na, dahil mo man masyado na-relate, di ba? Ha? Gari dahil mo man masyado na-relate baga, ini mga 80s na ini. Ini mga arugan eh. Mga 80s na ini. Mga 80s ng kantang ini. Alright! Tapos na anong merindalan ta dyan? Sa may mga birthday po niyan, happy birthday. Kamutabing nagdadangog mo niyan. Aram mo daw kung saan mo naman na iyan na itsura mo. May mga kwan baga Jerome, igo baga ki mga hits ay ngaya, uy, kapandukon ka ngaya kan aki mo. Igwaman kay bakan magurang tapos ay ang pandok nga kan aki mo, kapandukon niya kang neighbor mo. Uy, yan daw ngayon na dimple nga kan aki mo. Kapandukon daw nga kan padihon mo. Sen ngayon ako ang dimple ka sa padihon. Yan nga na profile kan sa imong pandok. Ay gari daw nga kapandukon nga kang kon mo, so kaklase mo. Di ba? Kapandukon nga kampadihon mo.
naramdaman ko lamang sa joke na sabi da kan ano ni kan syuta niya o kan babayi. Ayagom. Bados nga niya ako agom. Sabi kang lalaki na agom. Ay nay ko nga agom. Bata ba ko pagkitang ngaya kita ready? Bako nga nagamit man kayang kitang proteksyon? Ha? Bako nga nagamit man niya kita agom ki protection ka. Natang ita nagbados ka. Yo na nga ni ngaya agom, ika ngaya agom may protection si pade mo ngaya dai. Si pade mo ngaya boy, wala ngaya boy. Nahiling mo ito Ronald narog ko man sa nandoban sa Facebook. Mga TikTok nahiling ko. Pero seryoso kapatid, kapingki seryoso kapingki Ate Tess, aram daw nindo mga tugang kung sa inhali iyan na itsura mo, ha? Iyan na kulor kang buhok mo, iyan na kulor mga tugang kampandok mo, iyan na mga dimples mo, iyan na complexion mo. Aram nindo kung sa inhali yan. O syempre ngayon, nasa light. It is more on genetics tabi. Genetics niya. Pero, mga tugang, usually, bako yan direktamenteng inherited mo sa imong ina o sa imong ama. Posibleng na-inherit mo yan sa iba pang mga nainot ng miyembro kan sa indong pamilya. Kaya di ka mo magngalas ko, nata ngaya ini ngayang ama ngaya kay ni Buda so ina andungo ngaya so gari ngaya so pinaulob sa na ngayang kamatis. Pero ngaya anaki ngaya ang kwan ngaya andungo ngaya magayunon alang kawunon ngaya. Gari ngaya so Amerikano ngaya ang dungo niya. Gari ngaya so bat ang kolor niya ngaya. Gari ngaya so neighbor ninda ngayang Amerikano. Di ka mo kan banggalas tabaka mga tugang sa mga nakaaging panahon. May lahi ka mo ako arog sa moya. Ta sabi kang ina ko Ronald, sabi kang ina ko ang samuyang ang lolo ko sa mother side may lahi kaming Chinese. So lola, so ina kan sa kuyang ama may mga lahi da kaming Chinese So lolo ko so ama kan sa kuyang ina. Ito gari ang gari mga tunay na Pilipino pero may lahi man ito mga tugang na Kwan, may lahi man ito na Kastila, di ba? Kaya ilingonin do, ang middle name ko dit sa naan sa kinaba sa palibutan ngaya Atizado. Ang middle name ko ay Atizado. Garo dit lang baga, di ba? Bako masyado dakol mga tugang arog kayan, ha? So sa kuya adang father side, so ina mi daa Kastila. Tamala nga ni so inadaa kan sa kuyang lula sa father side, Kastila talaga. Di nakakatagalog, di nakakabikol, pure Kastila. Yan. Kaya, so ama ko, sululohon ko, iyo man talaga. Kaya, pigiling ko ang sa kuya na skin, natadong niya ako tahabang ako nag-edad. May mga pickles, ano mo nung pickles? Ano apod kayo ni? So kulor baga sa kulit na gari pang foreigner, di ba? may kwan ka, buda pag ngaya. Diba? Pwedeng nakuha mo iyan, mga tugang hereditary, duman sa indong mga nainot na miyembro kan pamilya. Kaya pag i-restorihan tayo yan, sabi, genetic traits that are only inherited from our immediate family members. Yan, nasurat ini mga tugang nin sarong nagngaran na Lauren Cristina. Yan. Online ini, pig-share ini sa tuyakan sa tuyang paradangog man. Tangan ima, i-share ko sa endo ha. Pag i-restoryahan ta ini, hello, good afternoon. Rafael, bako man yung pikil. Ano po? Yung pikil sa imo. Prickles. Prickles, ano may go? Agil-il. Latos. Ay na sa imo. Latos unta ka na. Agil-il nga ang buhay. Ano nga yung pickles? Ang pickles baga nga yan. So ano yan? So itong so ano ito? Sumoral sumbaga na mamis-amis. Dahil lamang kinag-correction tulo sa kuya. Prickles, mga prickles. Di ba? Yeah. Alright, now. Ano da iyan mga tugang na immediatamenting nakukuata sa satuya tabi na immediate family members. Yan. O ito, dagugan nindo ini ha. Tanganing irekolta mga tugang kun saan po kamo nagmana. O ito ha. Number 1.
mga tugang natural hair color is inherited from the grandma. Ano ang Bicol, Ronald, kang grandma? Anong Bicol kang grandma, Jerome? Grandma. Anong Bicol ka yan? Lola. Yan, di ba? Lola. Iyan tabi na natural hair niya to. Especially, kamutabi na mga babayi, usually tabi ang natural color kan sa tuyang buhok na mamana sa satuyang lola. Kung anday ko masabutan baya, nata daw kay taano, nata daw kamo, nata daw kita ta. Ang kitang mga tao, may natural ka ng kolor, kikoloran pa ang kingaya. Ano nga nan mga kolor kaan, mga pigukibo sa buhok? Anong kolor? Anong apod kaan? Anong apod ka na pigukolor ang buhok? May term ka yan eh. Ano nga na ang term ka na pigukolor ang buhok? Nakakwan, ano nga nang nawara sa dila ko? Anong apod ka? Angel? Shh. Angel? Anong apod ka na pigukolor ang buhok? Ano pod? May term ka ni? Ano? Pigtotomok nga. Bako tumok. Latusunta kang sal. So, may natural pod. May apod ka na. May term eh. Ngaya gigibong bulaw. Gigibong ngayang golden. Gigibong white. Gigibong blue. Ngaya may term ka yan. Hello? May tina, sir. Ah? Tina. Tina. Gari ba sa tumok? Pig highlight. Dama ne? Highlights, di ba? Term na pigagamit mga tugang is highlights, di ba? May highlight nga niya. Sabi kan sa rong texter ta, hair dye. May highlights, piga highlights. Di ko aram kung natata ang natural color kambukta pigbabago ta because gayod of fashion or whatever. Sabi digdi, today, to this days and age, sabi niya, it's often hard to know that your natural hair color is dakol dang tao auni pala so term. So many people die supig na die ang buhok and highlight their hair. Mga highlight. Si Miss nga nalugad, nga nako, pakaraya do ang buhok mo, tagaringan niya ako ibang kolor. Inggit ka sana nga yatay, kang ide kang kukuloron. Dahil ako nagsimbag ta. Pag-abot sa argumentong arog kan Ronald, pinme ako daog. Bata pigiling-iling ko ang buko. Garingan niya ako, may puti-puti na ang buko. Kita palan mga tugang na mga tao, habang nag-iedad na, nagpuputi ang buhok mo. Pansinon mo ibang parte kang lawas mo pa, nagpuputi man. Ade, iyo palan yan. Naripado ko lang, di ba? Sabi digdi, scientists have found that in most cases, dominant hair colors are passed down through the female lines. Kadaklanda kang natural colors, mga tugang kambuhukta, lalo na kan mga gurang, nindong mga babae, nakuada tabi sa mga grandma, sa mga lola. Dominant colors include red and brown hair, while blonde is a recessive gene. That means that if your grandma has born with red or brown hair, it should have been passed down to you. Yes. Arog palan iyang kaan tanda na an sa tuya mga tugang na buhok, lalo na sa mga babayi, maski kitang mga lalaki, usually databi na mamana hali sa satuyang lola. Bako, ang pigil istoryahan ta sa buhok ha, sa kolor. Bako tabi iso, kalbo. Tang kalbo, namama naman iyan sa pamilya. Ano ba dyan? Naturally acquired due to sabonotization. You know what is sabonotization? Due to, ano po ka yan, gari? So, pressured, sabonitized of our hair. Usually po, it happened when husband and wife Hello? Good afternoon. Good afternoon po. Kami po, Sir Henry, kami mga
Nailas ng gurang. Oh. Ano apelido mi da sa hapon? Ay ba itong klase? Oo. Letter D. Mm. Kaya ano mi, andungo mi, ano lang raw. Ang mga Japanese, ba kumano lang kawandong medyo katamtaman sana. Iyo, Kung ano sa lang, bulod, kung sa bulod, gari turuga. sa mga Linyon Hill o Mount Masaraga. Kaya mga magayong mga gwapo. Magayon pa lang ka mo, ade. Siyempre. De, de ka daw kang gikalintura. Sige, bye-bye. Sige, bye-bye. Di ba? Ito. Si Sir Jensenon may dimples. Sabi kan texter ta, when you eat something bad, that's why you get kalbo. Natusun ko yun. Yes po, I know the term sabonotization. Highlighting is combining of two colors po. Yan. Highlighting, hair color, highlighting is combining of two colors po. Salamat po ha. Alright, now. Si Sergeant po sendon may dimples. Ano nga ng dimple sa Bicol? Anong dimple sa Bicol? Dimple. Ang birthmark, iba man ang birthmark nawa di. Nawa, di ba? Birthmark nawa. Anong pilok? Yan. Aram nito kung saan naman ang pilok. Ang dimple, mga tugang o pilok. Siyan mga artista na may famous na dimple, si Agamulak, di ba? Igwa. si nga na ito naging karolab story ni Maine Mendoza sa Itbulaga. Si ito? Alden ito. Alden Richard. Si pa ito. So may mga famous na dimple na pag minaulok, magayunon, dimple, pilok. Yan. There are two kinds of people in this world, mga tugang. Ansaro databi, there are those who have dimples. And then, there are those who don't. But even with those who do have dimples, iyan databi, mga tugang, diit sa nang numero nin mga tao sa kinaban. Aramin do kung sa niya na mamana. Nagbasahon tayo ni English para dahil kita mamiskout. According mga tugang to genetics. Genetics pala. Genetics. That's dimple that tabi. That is because the prevalence of dimples is inherited from the father. Ang dimples o dimple, baka may dimple kitang empleyado ka ito digdi. Dimple, pag may pilok ka, ang pilok pala na iyan, mga tugang, namamana mo sa ama mo. Mas kang ina mo may dimple, namamana mo databi yan sa mga pamilya, immediate family nindo, na lalaki o sa ama mo na may dimple. An makangalason kung so ama mo day mang kidimpol, so ina mo day dimple, so aki mo may dimple. Sign mo naman na kan aki so dimple. Yun, nako rin ng logic. Nako rin ng logic ang istorya. Dayo na. Sabi digdi, Madam, ano ini si Madam, so nag-share kayo ni si Madam Mel, so nag-share kayo ni sa kuyang istorya. So aki, may sabi digdi, ang dimple na mamana sa ama. Yo. Nagluwas so aki. Deng dimple so ama, deng dimple so ina. Pero sa aki, may dimple. Anong conclusion ta? Sarawa yun ka nga. Intrigero ka ngayang salbatana ka. Di ba? Tang dimple na namamana sa ama. Tama? Walang dimple sa ama.
Kaya kung sa ama daw may dimple, usually, may ilinga sa mga aki ni Agamulak, huto bagang susaro na aki niya, igwa, buda si uni bagang si Sengan in Salbatan ng inio. Basta, alingawan ko sa ngaran lugon. So, sabi digdi mga tugang sa satuya tabi. Pero ang you know what? Ang dimple da tabi mga tugang is a sign of. Igo akong paningit sa morning hirit kan sir. Aloy na aloy na. De ko lang ma-recall kung si Say susuros ko gato. Basta duman sa paningit sa morning hirit, pag may dimple ka da tabi mga tugang, sinyal iyang ki abnormalidad. When you have a dimple that tabi on your face, it is a sign of abnormalities. Kung sabihon, day na-develop kimarayan sa imong pandok, kaya nagkaigwa kang pilok. Pero karaklan baga sa dimple, riparohon mo, mga tugang, salubot. May nailing nagad ako, ay, inako, may dimple ka palan sa lubot. Grabe ka man niya. Diba? Ay, baka questionong kita kung paano mo yan nahiling sa dimple sa lubot. Delikado. Ano, Jerome? Delikado. O, dango ka din do ini. Gari kumbinsido na ako. Senda na mamana kan aki antali. Saint Ronald, sa ina. O, kamong nagdadangog ngunyan. Kamong nagdadangog, sa ina mamana kan aki ang tali. Sige daw. Ini magderibate kita kaya ningon niya napon. Usually, most of the instances that ang tali, mga tugang nin sarong aki, na mamana hali sa magagom. O sa lahi, mga tugang kan pamilya, nin mga matatali. Kaya mas maray tabi na kung kamong nagdadangog ngunya na mga lalaki, mag-agum kamo kipamilyang matatali. ako talaga, hunang sa kuyang weakness sa pagklase. Ang weakness ko sa pagklase, pag-abot sa mathematics, although, aday ko talaga nasasabutan ang formula, yan na geometry, algebra, iyan na, ano nga niyan? Iyan na, ano pangalan, math, geometry, calculus, salbatana. Iyan na mga computation baga sa math, algebra, calculus, geometry, physics, may mga mathematics. Diyan ang problema ko sa buhay. Lalo na sa English. Problema ko manggiraray. Uni pa, lalo na sa Filipino, problema ko. Maringan. Puro ka pala niya maluya sa ata na nga ni English, Filipino, pinakamaluya sa math. Pero ilingon nito ha, going back to our topic, mga tugang, ang intelligence that tabi is inherited from the mother. Nadagog mo tabi, ano yan? Nadagog mo tabi, ano yan? Ate Tess, open niya. Ay, Ate Tess. Good morning, good afternoon pala dyan sa utubagang paglaog ng gadyan sa opisina baga ni RD. So mga girl duman sa baba. So mga girl baga naman sa baba na may sarong cute na alangkaw. Iga pang sarong cute na so medyo kwansa na so mga morena. Pero aram ko, ang pinakamagayon tabi dyan, ika. Nasabutan. Si pa di may dimple. Latas ang galing texter na yun eh. Broken chin. Ang broken chin, bako man dimple. Tama. Ako, sa totoo lang, may date akong, may broken chin ako eh. Kaunti lang. Ang broken chin, suko-ko baga, may konsuko-ko, may kali sa tahaw. Yan tabi ang broken chin. Hindi ko nasabi digdi. Hindi ko nabasa digdi yan. Di ba?
Si Aramina daa may dimple. Yung jowa ko may dimple po siya, both cheeks. Ayan. Ang mga lolo, ako genius daa sa mathematics. Angkol ko, ama ko matitindi sa math. Ako dahil nagmana, sutugang ko iyo nagmana, mala ta engineer siya. Di ba? Di. Nata da mga tugang ta, ang intelligence nin aki, nagmamana sa ina. Unang paliwanag. Sabi digdi, but humans actually have a predisposition to be smart. Kita lang mga tao, may abilidad, may kakayahan na maging matibay, maging maray, maging matali. And while intelligence as a whole can be traced back to both the mother and the father. Yan, pwede man palan, ha? Sa ina, asin sa ama. Kung pamilya nin mga matatali kamo, mga matali talaga. Certain aspects of intelligence are inherited. Yan. Factor mampalan so pagiging matali kang ama, di ba? Sabi digdi, certain aspects are sandali lang. Trace back to both father and the mother. Certain aspects of intelligence are inherited from the mom. That's because intelligence is passed down through the X chromosomes. Inanday ko na kayang ipaliwanag. And women have 2 X chromosomes while men have only 1. Kaya pala sabi garo 60-40. Di ba? Tagitang mga lalaki, saro ang X chromosomes ta. So mga babayi, mga tugang, 2. Arog palan iyang kan adi. Naman nasabutan na. Kung kung anong chromosomes, iyan punday ka may paliwanag. Bala na ka mo kan maghanap kung anong chromosomes ng X chromosome. Kita baga, garo X, di ba? XY chromosomes yan. Spectro sa tuya ka ito kan nasa college kita o high school. Di ba? X chromosomes, Y chromosomes, di ba? Nata ako dai man ki dimple, pero ako araromon ang dimple. Nya dawa pati matalion ako, bako man matali, lalo na si Agong, bako man matali. Ay may na. Igwa kang namanahan. 'Di ba? May namanahan ka. Ano pa ibang namamanaon niyo? The shape and fullness of lips, sungudoy palan, is inherited from the dad. Gusabihon, ang ngudoy ta, ang mga lips ta, usually databi na kukuha mga tugang sa ama. Kaya kung anong itsura kang lips mo, kung iyan magayon o anong itsura ka iyan, garing nga baliktad na imbudo, ibasol mo sa ama mo. Di totoo yan. Ano totoo yan? Diba? Ibasol mo. Nata, the shape and fullness of lips is inherited from the dad. Ama palan adi. Ama daa. But if you have thin lips and want someone to blame, just look to your dad. Kung ang ngudoy mo daa, araw ka nitsura, ilingon mo ang ama mo. Tabaka so ama mo, mahibog ang ngudoy, baka ika manipis. Ang hanap ka dyan. Kita da, gabos tada ang lips na mamana mga tugang sa ama. The shape and fullness of your lips are actually a genetic trait inherited from your father and have nothing to do with your mom. Klarado baga? Kaya palang piga pa rin yung iling ko sa mga aki ko, ay karong nga ako ang mga aki ko, mga kisabulip sini. Kaya mampala. Giring naman ang gadgayod talaga, di ba? Iyan pala na, obviously, mga tugang, 100%
Ang lips mo na mana mo kay ama mo. Ade, one, hair texture. At pag sinabi, anong Bicol kan texture, Palan? Hair texture. Ano nga ng Bicol kan texture? Ang hair texture tabi na mamana sa ina. Anong texture, Bicol kan texture? Bakit ko kita di Ronald K. Legazpi Texture Marketing? Ano nga? Ligday ko ba sa Legazpi ko? Legazpi Texture. Mabakalang ki mga tela. Di ba? Anong Bicol kan texture? Kuyahin, ika naman, ang book mo sa papa mo. Kami talaga, akan mga maseda, may lahi talagang habang nag-iedad, nagdinipis ang buhok. Ilawan mo sa mga maseda, Director Blandino Maceda ka ito, director kan DILG. Kadak lang talaga sa mga Maceda, araw ka. Sa mother side ko, medyo kulang sa muya ang manipis ang buhok habang nag-edad. Sabi kan texter ta Ronald, Legazpi Textile ngaya po, bako texture. Salamat po. Salamat po. Textile. Ano ba baga? Legazpi Textile. Nalangon ko yan eh. Saan ka ngayon maduman? Duman niya sa Legazpi Textile Marketing. Sabi, masayin ka pa di? Ay, maduman niya ako sa Legazpi Textile Marketing. Legazpi Textile, ay salamat po. Salamat. Alright, di ba? Ara mo, technique iyan. Sabi kan texter ta. Alright, ang texture kin buhok, saan na mamana? Sa ina. Di ko lang aram ko anong Tagalog ang texture, paano tabibikulon yan? Texture. Ang texture ng pigmimindigdi, ngaya kurong, curly hair. Yan palan. Iyo palan ito. So, physical feature kang buhok, curly hair. Ang curly hair, di ba kurong? So, kinky. Yan na kinky. So, ang buhok, baga sarada yung tununununo na pakakurong. Ang buhok ngaya mga haralaba na mga kung ano. Bata ko daw, gustong ko daw ang buhok na suto baga Ronald na maibugon bagang buhok na haralaba baga. Magayon ng baga pag haralaba ang buhok. Adi. Magayon ng pagkaput-kaputan adi. Tapos ngaya kaputan mo sa tahaw, mga arog ka, tapos guyodon mo na kiluway-luway. So, pig kiluway-luway bagang garipig ko na. Magayon nun baga adi. Na. So mga buhok na ngaya medyo gari moisture dagdudumo. Kung sa araw kaya, iyan da ang mga tugang hali sa satuyang ina. Ni. Ang pandok ta sa hali, facial shape is kamong nagdadangog mo yan. Kaya, bako man pala naman na, ay kapandukon mo daw nga so aki. Mumangalas ka, kung natang aki mo, day kapandok ang ina, buda ka nama. Naka-experience ka kan Ronald. So aki, day kapandok kang ina, day kapandok ka nama. So aki, nugad kapandok kang ina, day kapandok ka nama. So aki, day kapandok kan ama, day kapandok ka nama, kapandok kang ina. An makatakuton kun so aki, day man kapandok kan ama, kapandok kang neighbor mo. Dako lang problema baga kapandok ang neighbor mo ako ay nata daw ngayon yung aki mo nga kapandok nga kan driver mo. Ay inda na oni sa inhali ang facial shape niya to dango ganindo ini ha susog sa pag-aadal ang facial shape niya to bako hali sa ama o sa ina mo. Hali da ang mga tugang sa lola mo. Kaya mangalas ka baga, natadaw nga yan naki ko tadeng magkapandok sa mo. Ini nga halang kaw andungo, ito nga babandungo. Balikan mo sa mga distant family, especially so lola mo. Lola ni mama mo, lola ni papa mo. Tasabi digdi, ang facial shape that tabi na mamana mga tugang sa lola.
you palan, adi, but no matter what facial shape you have, we can guarantee that your grandma probably has the same shape. Ang lula mo ang kapandok mo, lula mo sa ina, lula mo sa ama mo, usually kada magngalas kung nata, tampandok mo, aroganta, ang dapat tabi na basulon mo, kung nata arog kaan, so pandok ang lula mo. Kaya baga may mga magayunon bagang mga aki, adi, ito palan, an magayon palang kampanahon, so lola ninda. One last. Gardakulon man. Nata din tatapos yung pigidiskutin. Tama, alas 4 na lamang. Makomersyal ka, Ronald. One ang last. Madali lang, Dakulon pala ini. Alam ko na, Tabasa ko sa reaction. Photocopy po ako ng mami ko. And mami ko naman, photocopy ng grandma ko. O, same. Parang a sort of, di ba? Same like that. Kaya naging kapandok mo, si mama mo, ta si mama mo, kapandok pa lang kang lola mo. Di ba? Pade, marayon paghaproson sa buhok. Okay. Thank you, pade. Hair texture, gari ng buhok. Yeah. Okay na po, ako na. Ang buhok po na mamana ang buhok mo po namana mo kay Senador Ernesto Maceda. Karaot ka ini sa bagay. Ang lolo ko, Ginyo, okay na, nabasa ko na ini. Di ba? Alat ko na, reaction. Unande ko maibikol, kung paano pagbikol ta ka ini, biological sex is inherited from the dad. Anong sabihon kan biological sex? Ipabikol ta daw ko, Angel, baka kaya niya ining anapon nun meaning kan. What is a biological sex? Ano yan? Mga tugang na pig-apod na ang biological sex na tabi na mamana sa ama. Digdi daw malaog na kung ang anak mong ama mong nga pilyo man so aki. Digdi daw malaog nga so tatara mo na kung garing nga niya pisipis iyan, pisipis. Garo nga yan, literal literal nga yan sa imo nga yan, paliwanag Biological sex tabi is female or male. Gender, kasarian. Iyan da tabi hali sa ama. I see. Okay, in fact, it's been discovered that a person's biological sex is actually determined by the father's genes. That is because the woman chromosomes are recessive while a man's chromosome are dominant, which means that they overpower the mother when it comes to deciding biological sex. Sa ama palan talaga iyan. Adi, nababa yan. Kaya mampalan. Pero ang biological sex database doesn't decide your gender. And while many people are assigned male and female at birth, that doesn't necessarily mean that they will identify as those genders. Iyo. Arog palan iyang kaiyan. Mga tugang, ni na, ambo si sa ina mamana. Yan ang pag-iristoryahan ta. Kasamuya, tabing pagbabalik. An oras hatod sa Indokang Norbuyon. Pasarapin ang lutuin with Nor. Thunderbird Electrogen. Depensa sa anumang panahon. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram.
Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansain ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8 sa alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, sa Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Nibi and Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi Barajo di si GB. Ako na ako na pala Ronald na. Sarawayon ka Ronald. Dahil mo lamang ako ano niya. O paano kaya na alas 4 na sa agad na iyang pong boses mo tabi kung nataarog ka ng boses mo buda ang tono kang boses mo bay tabi ang pagbasula kay mama mo kasi papa mo may saro tabi na tao na yon dapat na pasalamatan mo o basulon mo kung nataarog ka ng boses mo. Saga na pag-irestoryahan. Tadakulong pala ni alabaon, magayonon, na-share ko sa endo. Sabi ni Alan J. Semini, nasalisihan kaya nagkaigwang pilok. Latosunta ka dyan, Alan, na. Sabi ni sa Doc Nick Rigachuelo, igwa po talaga, sir, sacral dimple. Yung mananggad palan, adi. Igwa mananggad palang tamang pag-pronounce ko tabi Dok baka sala anyway basta yun tabi so nabasa ko tabi igwa mananggad palang kaiyan adi thank you tabi bossing nailing mo pala ako duman sa Basilica Minore sa Naga dahil makutini no sabi ni Ten Yente vocal cord pag naraot broken cord okay. Sabi ni Yeng Marbella, ako nga ni sir, nag-inibong dimple ko. Yan. Naman na mo iyan tabi, pag-arog po ka ng itsura mo, naman na mo iyan tabi. Usually, dyan tabi sa kwan, dyan tabi sa imo tabi na, sa imo tabi na ama. John Armand, paano pagwara lips an ama? Magparapasaway John, latosunta ka dyan ha. Sabi ni G. Neric, good afternoon po. Pagkulang sa 13 chromosomes, pwedeng abnormal physically or mentally. Yan ha. Sabi po yan ni Ten Yente. Yan. Thank you bossing. Tama ka talaga. Joseph Butin, textile po. Okay. Darnell Mape, maray na hapon tabi. O yun na, sa mga reaksyon natin, nangunya na paghahapon. O madali lang, tama pa. Saga naman abangan nindo. Kung sain mga tugang naman mga tugang ang boses ang tono. Ang tono kan sa tuyang boses, sain to naman na yan. Buda sa iba, pati pala ang pagkakalbo. Iga pala dapat ka, sabi kan, gender, how you identify whether you are born male but you identify as female or you are born female but identify as male. Yung palan ito, adi. Ang boses tabi na mamana sa ina, kung gurano ka pagring ang boses, iyo man ang tagingting kang boses kan aki, kung dakula ang boses kang ina, mas malagong or bilog ang boses kan aki, garo mas may built-in microphone. Yan Saga, aramon ta po kung tamaan sa imong reaksyon.
Salamat po sa radar ng Japan, monitor ng Benham Rice. Alright, o sige. O sa aga po, aramon takuntaman sa indong duda kung sa ina talaga naman ang boses. Iyo po. Salamat kanyo ng pagantabay. Bicol Target Afternoon Edition. Susunod na. Salamat po.